Paperam din ako sa kanya. Sure, ako pa talaga nagpaperam. Kasi yung ring light sa kanya dito, ako lang gumamit. So hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So sa vlog natin ngayon is papakita ko sa inyo yung kwarto ko. Yung kwarto kong makalat, kwarto kong bagong gawa, kwarto kong wala pang pintal, gano'n, wala pang paint. So papakita ko sa inyo ngayon guys na yung kwarto ko. So tara! So bago tayo pumasok sa kwarto ko is papasok muna tayo sa kwarto nila ni mama, no? So yun yung kwarto nila guys. So nandito lahat ng mga damit namin kasi dito kami nagbibihis. So, ito yung kwarto ko. So, hindi mo inakala na meron pala pintong maliit na kasya pala ako. Ayan yung pintuan, girl. Kasya ako, girl. So, papasok kayo. Open sesame. O, di ba? May pakortina si Mayo. Oh my God. So, yun yung loob. Nahirapan ako pumasok. Uy, kasi ang daming decoration. So, ayan yung buong kwarto ko, guys. So, kasi kahapon, wala akong magawa. Tapos, hindi ito yung hitsura na talaga. Kasi yung higaan nito is nandito yung higaan. Tapos, noon, is, pagkatapos noon, nag-decor or nilipat ko yung higaan, tapos yung mga decorations, just like the cortinas. So, ito, ginawa ko. Nagtawad ko cortina, nagtawad ko kaning mga decorations sa pang Christmas. So, mo na siya ang result sa akong gibuhat kagahapon sa akong kwarto. Parang gaganda din, kagaya ko. Charot! So, ito yung, guys, dito ako natutulog. Pero for now, is hindi ako dito natutulog kasi nga, mainit pa siya kasi nga wala siyang kuryente. Kaya kahapon, kinuha ko yung extension namin sa labas at nilagay ko dito at dinikit ko na lang. Yan. Nasaga na meron din ako magamit na kuryente pero wala akong electric fan kasi wala akong paglagyan dito sa itaas. So, ito yung mga kagamitan ko, guys. Ayan. So, yung mga kagamitan ko is marami akong kagamitan. So, meron akong perfume. At kasi meron akong lip tint. So, ayan. Kasi ganun gaganda ka din naman, oy. So, meron tayong mascara. Tsaka meron din tayong foundation. So, yun yung mga gamit ko dito sa loob, guys. So, yun na nga. Dito ako nagtatambay. So, ayan yung ring light ko. Ring stand. Tsaka laptop. Pero hindi sa akin talaga yan. Lahat ng yan is sa kuya ko. Hinihiram ko lang, ganon. So, ako yung gumamit sa laptop niya minsan. Tapos, nagpapahiram din ako sa kanya. Sure, ako pa talaga nagpapahiram, ganon. So, yung ring light sa kanya dito, ako lang gumamit, ganon. Kasi nagtitiktok siya. So, pag nagtitiktok siya, di doon nakukunin yung Tapos, yun na, guys. So, ayan. So, ayan yung buong kwarto ko. So, ipapakita ko sa inyo yung light niya. Kasi meron tong meron tong Christmas lights. So, paggabi, maganda to paggabi, para may disco. So, ayan. Diba? May pa-Christmas si Mayor. Ayan. So, diba ang ganda? So, yan lang. So, yan yung mukha niya pag gabi. Kasi, pinapailaw ko to So, yun na. So, maganda siya pag gabi talaga. So, tatanggalin na natin. Kas kurente. So, pagkatapos nito guys, ayan. So, wala pa siyang ilaw. Ayan. Kasi bago pa nga siya. So, yun na nga guys. So, ito yung buong kwarto ko talaga. Wala ka bang masabi na? So, ayan. So, yung mga kagamitan ko is dito sa ilalim. Ako nilagay sa ilalim. Dito. So, ayan. Ang hirap talaga, guys. Ang hirap pag-decor. So, pag may paintal na yan or may paint, so, gaganda na din yan. Pero ngayon wala pa. Pero okay lang. At least maganda yung nakandito. Charot. So, yun yung buong kwarto ko. Konti lang, di ba? Mini kwarto. Pero ang dami namin dito paggabi. Kasi marami akong mga barkada na pumupunta dito. Yung mga kapitbahay namin. Yung sa mga Asay Squad, dito sila kasi kagabi-gabi. Gabi-gabi nandito sila. Gusto ko sana pailawin yung ring light. Kasi ganun,
pumuti naman tayo konti, no? Pero wala kasi dito yung saksakan. Yung charger ko wala. So, wag na lang. So, yan. So, dito ako namiiga eh. So, ginagawa ko, guys. So, dito lang ako nagpapalipas ng oras, char. So, yun yung buong kwarto ko. So, tara, labas tayo. So, sinisirado ko talaga to siya, guys. Kasi may maraming mga bata naglalaro. Tapos, sisirain na naman yung design ko. So, maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa YouTube channel ko. Thank you very much, guys. Bye-bye.